A few moments later. 이게
A few moments later. A few moments later. Own speaker, laptop speaker. Kung bibitaw ng may nahon, ako ay lulubayan ang ating mga kapon na pinatayo ayusin ang lamig. Mga pangako ay sapat na upang muli tayong ipagtagpo na hinaharap. Ba't pa hindi at pagkatirin AUX mode.